And now you've got yourself something funky. Hello mga katambay, nandito tayo ngayon sa Bluewaters sa may Dubai sa Dubai. Sa mga pumunta ngayon para mapanood ng drone show, panoorin niyo po ang aking video. Select yes or no. The year is 2040. Let's go on a journey through the city. Follow me.
يسر مهرجان دبي للتسوق أن يشكر الراعين The Beach وBluewaters على تعاونهم معنا في تقديم هذه العروض لكم. نتطلع لرؤيتكم لنا في